Ngayon, maaari kayong mamili kung anong klaseng lingwahe ang gagamitin niya. No? Pwede kayong gumamit ng archaic language kung halimbawa gusto ninyong ipakita na ganito sila magsalita noon. Approximate lang, hindi naman totoo dahil wala naman kayo nung panahon yon. Or pwede rin naman silang mag-all-out poetry. Yung tauhan na pinili ninyo, yun din ang nagbibigay sa inyo ng oportunidad para piliin kung paano sila magsalita. Kung realistiko ito, then so therefore, importante na yung diction, yung vocabulary ng tauhang pinili ninyo ay tamang-tama doon sa sitwasyon at saka sa kanilang pinagmulan. Kung nurse siya, doktor siya, ganito siya magsalita. Kung janitor siya, ganito siya magsalita. Kung shoe sales lady siya, ganun siya magsalita. That's for the realistic plane. Pero pwede rin siyang maging pakanta. Pero yung pinipili ninyong mga salita ay nakakadagdag doon sa character. Kung ano man yung binubukang bibig ng character, bumabalik yun sa kanya dahil mas nakikilala nyo yung tauhan. Kung paano siya magsalita, anong mga salitang gamit niya, paano siya mag-respond. Lahat ng ito ay nakakadagdag para makilala natin siya. Sige. So pag musical, parang ganun din. Yung song either brings you deeper into the character or it drives the whole. Exactly. That's why there is such a thing as musical dialogue, because it can reach to a point that the character has made a decision. Na kung papansinin ko ay hindi masyadong ginagawa ng mga Filipino musicals. Kadalasan, ang mga kanta sa Filipino musicals are, "This is my dream. Gusto kong maging ganito. Kaya malang lahat." Tumitigil yung storya doon. Kasi lumalalim. Pero tumitigil yung action. Diba? Hindi katulad sa Les Miserables, "You are the one, I'm not, but you go out and bang!" Pagsak, takbo. Oh, may action. Diba? Kasi na-push yung action. Kasi nag-uusap sila ng pakanta. Mga ganon. Diba? Ngayon, dahil jukebox musical ang kinuha mo, siyempre lahat yung kanta lang. Walang dialogue doon. So lahat yun, ang tendency mo, anong magandang kanta ang pabagay dito? Pag nilagay mo na yun, that's an opportunity for introspection. So that could be an advantage for some moments, but it could also be a boring thing for others. Kaya tinatawag na showstopper. Kasi you stop the show for the spectacle of the choreography, of the ganyan. Pwede namang there's no business like show, di ba? Ganon. From Annie Get Your Gun. Di ba? So, pag ginawa mo yung ganon, talagang titigil. Makakalimutan mo nila yung storya. Ang ganda, ang galing-galing niya kumanta. Ano na nga itong storya mo? Ay, oo nga pala, correct. Nandun na naman siya. Ayun, nahabol na naman niya. Ganon, di ba? Kaya showstoppers ang tawag. So, it's what your character does on stage. It's how he or she spends her time. Dahil dyan, ang parang i-assign ko sa inyo, di ba doon sa session 3, nakita ko sa inyo kung ano yung ilalagay ninyo na katangian sa tauhan ninyo base doon sa kwento. So, hindi mo mahihiwalay para sa akin, hindi ko mahihiwalay yung tauhan doon sa susuungin niya or gagawin niyang kwento. Kaya ang unang assignment ay gumawa kayo ng character sketch. Pakilala nyo sa akin yung tauhan. At ilagay nyo doon kung ano yung kwentong dadaanan niya at kung papaano niya ito haharapin. Makakamit niya ba o hindi. Okay? Doon sa character sketch, maisisiwalat nyo rin kung ano talaga ang kanyang gusto. Objective ang tawag natin doon. Anong layunin niya? At pag nakamit niya na yun, tapos na yung kwento. Makamit o hindi, kung mamatay siya dahil doon, tapos na yung kwento. Okay? Pangalawa, ilagay natin siya
sa isang sitwasyon. Ito na nakita nyo na yung kanyang kabuuang sketch. Lagyan natin siya sa isang sitwasyon kung saan pakinggan natin siya magsalita. So, magmo-monologue siya sa isang sitwasyon. Hindi yung magmo-monologue siyang kaharap lang kayo or kaharap lang ang manonood. Kung hindi, ilagay natin siya sa isang sitwasyon ng base doon sa kanyang kwentong susuungin. Okay? Para lang marinig lang natin, hindi mo naman kailangan, hindi ko sinasabing isasama nyo yan sa isusulat ninyong dula. Gusto lang natin siyang marinig, makita kung anong gagawin niya, at anong magiging desisyon niya sa problemang kinakaharap niya. Kapag nalaman niyo na kung anong gusto niya, ang pinaka-siguro importante lang na isa sa medyo pinaka-importanting quality na ibibigay niyo sa kanya ay ang kanyang occupation. Kasi that will dictate a big part of one's identity. Which is why, sometimes, to the point of stereotype, sometimes pag nilagay nyo May Cardoso, 24, nurse. Ay, nurse yung character mo. Pumasok siya sa stage, naka-hot pants. It creates a break in expectations. Kasi normally, when you see a nurse, it's either nurse with a white cap or naka-scrubs. Miggy Obina, 45, banker. Naka-gown. Kakapanalo pa lang ng Miss Universe. Oh, paano yun? Okay, so medyo malaki-laking awid ang gagawin mo para may patunayan mo na banker siya. Otherwise, kung yung play naman ay tungkol sa pagiging beauty queen niya, she could be a beautician for all we care. Kasi wala palang kinalaman yung kanyang pagiging banker. Again, babalik tayo dun sa maakma ba ito dun sa story ang gusto niyong gawin. You also, of course, will develop the diction of your character. The language that he uses. Tahimik ba siya katulad ng mga kilala niyong taong hindi pala salita, pero pag nagsalita, dugo. Sobrang explosive ang kanyang mga sinasabing katotohanan. Masakit. Pero minsan lang siya magsalita. Or, madaldal ba siya na minsan nauuna yung daldal kaysa sa isip. And then, of course, if you put them together, your character's occupation can figure in with the language. A lawyer will talk differently from a doctor, who will talk differently from a basurero, who will talk differently from a sari-sari store owner. So, meron siyang stock of words, etc. Isang magandang example nito would be the movie Respeto. No? Na much of the language used is sa flip top. And talaga nakafocus sa words. The beauty of the words, the rhythm of the words, etc. No? Yun din ang pwede magtakda ng mood at ng style. No? Do they speak in verse? Kasi it doesn't have to be realistic. But even the choice of words. Call center agents talk differently from mangkukulam or entertainment hosts. Diba? Maski yung English nila, magkaiba. Kaya lahat ng mga ito, yung mga decision nila, yung mga language used nila, etc., creates an illusion of three-dimensionality. Dito pumapasok yung, not entirely poetry, but the poetic devices that you could use. For example, yung sinabi niyang, ang adobo lang ang kinakain ko, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. It creates a different kind of flavor in the way the character talks. It elicits, nag-i-elicit siya ng kung ano yung mga pinahahalagahan ng tao. May hilig pala siya sa adobo. Bakit hindi sinigang? Ang pangit siguro pakinggan kasi sinigang, iba't ibang klaseng sinigang, ang asim. Diba? Diba? Kasi adobo, isang adobo, ibang klaseng adobo, may ibang... So doon pumapasok yung the poetry of it. What words will this character use?
Yung people speaking in verse, artistic license na yun? Or is there a way to make it natural? Or talagang yung kailangan dinanong na parang It's because you are thinking even the way you formed your question is because you're thinking realistically. So kaya ang tingin mo unnatural yung speaking in verse. Of course, it is anything you put on stage is already by itself unnatural. Why would you put on stage if it's natural? If you want natural, di punta ka dyan. Yun, natural, di ba? Pero ang ibig sabihin, once you heighten it, you heighten a situation, you heighten a life story, you heighten any story, once you put it on stage, you are taking it out of its natural context and putting it there. So why not with words? That's all there is. Kumbaga, pero ang sinasabi niyan, kapag sinimulan mo ng ganun, at gusto mong ganun yung maging overall effect, then you have to be consistent. And then again, kung experimental ka, you can break it at another point. At one point, biglang magiging realistic. The next scene, ay, ba't ganyan na sila mag-usap? Maybe you're trying to make a statement that we need to figure out. Pwede rin ganon, di ba? It could be, si Yoda nga natanggap mo, di ba? Nanood ka ng Star Wars. Bali-baliktad ang sentence construction. Kung maloloka ang mga grammar Nazi sa kanya. Kasi hindi naman kinakailangan tao lang. At saka, di ba nakakainis yung naka-animal mask na nga siya, pero kung magsalita siya, parang totoong tao pa din. Nakakabuisit yung ganun, di ba? Nakakasira ng mga ano-ano. Ba't pa pinagsuot ng daga? May style kang pinili that I would like to think na kaya mo pinili yon dahil sa tingin mo malakas yon. Kaya ginawa. Kaya nga musical, halimbawa, they are in rhyme. So whatever style of language that you use, I think that the ano is to be true to that world that you're creating. Mas yon. And pag naging ganon, mas lalabas yung poeticism. So dito sa monologue na ito, ilagay nyo yung tauhang pinili ninyo sa isang sitwasyon, sa isang punto kung saan kailangan niya ng magdesisyon. Base doon sa ano ba talaga ang gusto niyang mangyari. It can be first decision making, final decision making, or middle decision making. Maraming mga decision ginagawa ang karakter para maabot niya yung gusto niya, di ba? So, pumili lang kayo ng isang parte doon kung saan magmo-monologue siya. So, character sketch, monologue. Tingnan natin kung maging interesting yung character na bubuuin ninyo.